Hi mga kamaming. Mao ni akong bana mga kamaming. Oh. Mao ni ang trabaho mga kamaming. Iguan sa suga. Mao ni yang trabaho mga kamaming. Mao ni sila may mag-repair diri mga kamaming. Sila may tawagon kung naay maguba. O suga, litra, mao ni lang trabaho. Signage silang trabaho mga kamaming. O mga mag-friend sa nina, t-shirt, magbuhat silag ID, mo nilang trabaho makamaming. Kining isa, manager ni siya makamaming. Para yung makauban makamaming. Mo nilang trabaho. Ayay kang isa makamaming, kitigunit ras sa kuan makamaming, oh. Puthaw. Ang isa mga kamaming ang naa sa portahan sa second hand mo na ilang supervisor mga kamaming. Muna inaong sa ilang supervisor mga kamaming. Awang naong sa kuan makamaming, oh, dagway sa iyang kauban makamaming. Oh, ang naong makamaming, oh, grabe. Lingi lagi naong. Lingi pag yun. Ang naong yubag makamaming, nayubag ni Agi. Grabe ang naong kay makamaming, mabalik yun. Oh, ngisi-ngisi pa sila. Nangibak na sila ba? Grabe ni mga laki makamaming, no? Hi mga kamaming, naami ni Ethan sa Kaswagan mga kamaming, oh. Nindot ilang kuandri mga kamaming kay pwede ka makalaglag na ay pangdula diri nga kuan mga kamaming, oh. Malingaw ang mga bata diri sa Kaswagan. Malingaw ang mga bata diri mga kamaming kung ilaag. Dayon duol siya og dagat mga kamaming. Huyog mi sa akong bana makamaming kay naa si ang kuan diri makamaming ilang trabahoon magkuan sa suga, mag-ayo makamaming, mao na sila makamaming. Sama ni Ethan. Manaog nakatan? Si Ate Jonila wala ka uban kanay klase, si Ethan ra may naswertian kay walay klase. Grabe ka init. Nagtiniir rami diri makamaming kay bawal ang magsanilas. Kay limpyo kaayo ang ilang kuan diri makamaming.
Bermuda nga plastic ni siya makamaming. Sada diri ilaag makamaming kanang kuan gabi. Kay nindot daw diri tan-awon, siya mas tsada siya kung gabi. Mas girtan mo. Gabi lipay kay kung itan makamaming. Mama. Ah. Lipay kayo kung mga kung makamaming akong batat bagtos. Ang itan na mo, lipay kay si itan nakalaag diri. So, diri rami makamaming, naaday mi sa kuan makamaming. Boardwork. Pausawaga man ni siya diri makamaming. Bye-bye makamaming. God bless. Padayon sa amin sa paglaag.